Isa po, taas mo. Kaya sa mga subscribers na Cruz, again, salamat po ulit sa 1K subscriber natin. Alis natin yung 1K ngayon. And maraming salamat po sa lahat ng ating mga subscriber. At muli ito yung ating 6 days therapy. Ito po kay Ate Mary Buwan. Ito po tayo sa Dolores, San Fernando, Pampanga. So watch po kayo din. Yung aming therapy po 6 days therapy natin. God bless po. Kumusta siya? Okay. Kumusta ka naman? Kumusta po, ate? Sagot ka. Malakas. Are you okay? Are you okay? I'm okay. I'm okay, puyat ka. Hindi ka okay, puyat ka. Inaantok ka pa. You're not okay. Nagpupuyat ka, bawal yan. Sigurado mataas yung BP mo yan. Hindi ko, kaya naman pala sa hindi ko nagpupuyat. Siguro Mataas ang BP niya. nagpupuyat eh, no? Kuya. Hindi ka TikTok to? Kaya nga nag-movie marathon ka. Tulog ka. Hindi nga tulog ka, tapos hindi ka niya. Check ko nga. Picturean ko yung BP mo. Huwag, picture na. Ayun po. Magugulat ka. Tapos ang BP niya yun. Pakita lang po kay mama. Ay kay papa. Huwag mo na. Kaya ang BP na ito. Opo. Magic. Ang BP na magic. Yung mga malalim para hindi tumaas ang BP mo. BP niya, 14 na. Opo. Watch 14. Ay, 14. BFWG, happy 1 year and 1 month. Yeah. 14 ba? BFWG, BFWG. 14. Opo, 14. March 14. Saturday. Walang hindi maka-attend sa activities. Ano ba yan? Ang BP niya ito. 150 over 110. Di match yung BP niya ito. Hindi ko dyan yan. Picture mo yan. Opo. Kakain tatay. Binibiro ko lang po siya. Your BP is magic. No one can beat your BP. Ha? Alisin yan? Mamaya. Relax yan, relax. Alisin din po yan. Wait ka lang. Ito takot ko ba mo lang makurinig. Ha? Wala naman po yung kuryente. Matakot ka po. 17 ka pa na lang, 17. 17 yung ating mo. Opo. Yung bilang 17. Apple. Ayun. 18 plus 5 or 8, 19. Wait, mama.
Tara. Spray. Next na rin ako sa akin. Dapat mo ko Tayo. Tingnan natin. Huwag ka. Hindi na ako. Hindi na. Spray. Philippians 4:19, may God will supply all your needs according to His riches in glory in the Christ Jesus. And Father, Lord God, and mercy. Father, give you thanks and praise, Lord God, and Almighty Father. We ask your blessings, Lord God, to bless our church, Lord God, to our succession, Lord God. Talangin ko, Panginoon, ang kagalingan po, itong gawin mo ngayon kay ating Miriam. At bless po, Lord God, sa mga po, Lord God. Salamat po, bless our family, Lord God, at ang mga kapitulong sa Panginoon po, Jesus. Hindi nga, gawin mo yung ginagawa mo. Gusto ko makita. Ito yung ginagawa mo, ma. Gawin mo yung ginagawa mo. Sige, paano mo yan? Gusto ko makita. Sige. Sige. Bilang ka, kahapon, ang ingay. 18. Takas. 18. 18, hanggang 18 na. Tapos reverse. Ang galing niya, ano? Opo. Oo. Dali Galing lang niya po. natin. Pagkalit ba yung paa mo naman, ha? Takas. One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Kaya niya. Kaya? Ha?
Admin. Sabi mo na. Hindi po. Hindi mo yung ating ano. Buti na. Kaya mo yan. Oh. Okay na. Ano? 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 Dito po. Tiis lang. Tiis. Aray, sa iyo po. Tiis lang. Tiis po. Aray. Kailangan mo siyang tiisin.
Sino? Opo. Kaya yung mama mo niya sa iyan. Yes, yan. Sma. Ito na. Yan. Ito, kontrolin mo mga. Pareho. Sige po. Opo. Lord. Thank you, Lord. Diba? So guys, tapos na ating warm up. Huwag tayo ni Ian. Anak-anak. Kasi medyo yung pani ating hindi pa masyado nakakagalaw. Galaw mo. Gano'n mo ba? Galaw mo. Galaw mo. Galaw mo. Galaw. Galaw te. Ano? Galaw. Ayun. Sige. Malakas to ha. A. E. I. O. U. A, E, I, O, U. Ikaw. Pwede ko na. Yan, gano'n. A. A. E. I. Isa pa. Aba. Sige. O, bilang 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Magkapeng. Monkey Point. Magkapeng. Saan? Ano magpipig? Ano magpipig? Magkapeng. Monkey Point. Magpipig. Yeah, magkapeng. Pepe na lang. Si ate, sorry. Yung pipig. And after the warm up,
from upper limb and lower limb. So we proceed to slight lang naman itong massage niya kasi araw-araw ito. So slight massage therapy. Ito ay pampakalma ng mga muscle niya and avoiding of stiffness. And lessening of spasm. Ito mga purpose ng massage natin. Ito na. Are you okay? Are you okay? I'm okay. Salta ka. I'm okay. Labas. I'm okay. I'm okay. Yan. Salta ka. Hindi ka stack up. Yan ang gusto na gagawin ito. Ha? Ako. Hindi nakakain, ano? Sobra sa kape. Ayun. Acid, ano? Sarap mo. Meron mo. Sarap na. Oh. Hanggang na. Oh. Hanggang yung paa mo. Tuwag mo. Kontrolin mo ito, ma. Kontrolin mo. Oh. Lumambot na yung Ano tayo? Okay. Kapag hindi siya nagalaw man, exercise, titigas din yung isa mo. Kaya po pinapagalaw namin sa inyo, kapag di ba?
Nag-stack up yung buto mo yun. Naglalak na yun. Pakain si Daddy, Chay? Oo. Ano siya? Saan sa pagod? Opo. Ito na. May alalayan po ba? Wala. Alalayan. Saan siya tayo? Dali lang po ha. Bilis lang ah. Ano pa mag-cover ko ah? Mas? Kasi yan. Ay ka, daw ka. Yan, need your help. Apprentice kayo, no? Ano mga apprentice, no? Side. Ay, sa side po. Ano masay siya? Dito po ba? O dito? Ay. Side ka ulit na. Baba natin po. Usog mo din yung paa mo. Usog. Ayun na. Hindi ko naman inusog yan. Laway ko ha. May ground pa. Ito ako sa daliri. Oo. Pero hindi ba? Opo. Wala man. Dito laway ha.
Sarap. Yan. Sige, yan. Dito. Gusto to? Mabili na. Sige. Gawin na siya. Mabili. Dalawang kabes lang, ba? Opo. Lalagyan na. Dali. Tignan niluluto ko. Ayos ka na. Are you okay? You want? I'm okay. Saan mo? Okay, if you're okay. That's good, if you're okay. Yan, tapos na po kami. Pakulipin na po si ate. Pakulipin na po si ate. Ay, buka na ko siya. Ino ko. Mukha kasi. Okay, nice na, no? Okay. Okay, yeah. Okay. Right. Alam mo kung anong gusto ko ibibigay tayo? Yung pwede ka mag-drawing iba kasi yung character, tapos drawing mo right di ba sa bond paper, yung bond paper sa ilalim. Tapos yung ibibili ko sa kanya, pwede na ilan ko yung pattern. Nag-drawing mo. O kaya, yung bond paper, pinapatong mo. Ay, yan? So again, these are 6 session days. And God bless po.